bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasa 41 years old ang true love. Hi, DJ Rocky. Isa ako sa mga sumusubaybay sa iyo. Itago mo na lang ako sa pangalang Mark. At ito, ang aking secret file. Meron akong barkada na itago natin sa pangalang Antong. Si Antong ay isang bading na lagi kong nakakainuman, mapadayo o mapabahay. Lahat ng klase ng inuman, present kaming dalawa. Isang araw, nag-aya siya na mag-inom at meron daw siyang kasama. Pumayag naman ako. Basta dito sa kubo namin, sabay mag-inom. Pagkarating nila, ay ipinakilala niya ang kasama niya na itago natin sa pangalang Tita Jane. Si Tita Jane ay pinsan niya. Kung i-describe ko ang kanyang mukha, aba, baby face ang itsura at hindi mo mapagkakamalan na 40 na. Nang ipakilala siya sa akin ni Antong, ang sabi niya, 27 years old na raw itong si Tita Jane. Single. At higit sa lahat, walang sabit. Siyempre, yun ang pakilala sa akin eh. Kaya naniwala ako. Wala naman sa isip ko na, ay, pinaprank ako nito ni Antong. Sinimulan na namin ang inuman. Alas 9 pasado na ng gabi, natamaan na kaming lahat. At lalo akong natamaan kay Tita Jane. Hanggang sa hindi ko na namamalayan. Nagmistulan na akong manok na tinuka.
Si Tita Jane. You know, tukaan, kiss-kiss ba? At inabot kami hanggang 7:00 ng umaga dahil ayaw niyang umuwi sa kanila. Kaya lalo akong naniwalang walang sabit si Tita Jane. Kinaumagahan, matapos ang inuman, nasundan ang aming pagkikita. Na nauwi sa hindi inaasahang pangyayari sa loob ng kubo. Kasama ang kanyang pinsan na si Antong, agad naming inutusan si Antong na bumili ng pandesal sa tindahan para lang makapaglandian kami ni Tita Jane. Doon na ako nagtaka dahil nung araw na yun, meron akong nakitang tahi sa ibaba ng kanyang pusod. Kaya tinanong ko si Tita Jane kung ano yung tahi na yun. At ang sagot niya sa akin ay naoperahan daw siya. Binaliwala ko lang yung sinabi niya at nagpatuloy kami sa pagbiyahe papuntang langit. Makalipas ang ilang araw, nandun pa rin sa aking utak kung ano nga ba talaga ang dahilan ng tahi na yun na makikita sa ibaba ng pusod ni Tita Jane. Kaya naman, hindi na ako nakapagpigil pa. Sinearch ko siya sa Facebook at doon ko nakita na pamilyadong tao na pala si Tita Jane. At meron pang anak. Nalaman ko na yung sikretong itinatago niya. Pero akong tanga, pumayag na ituloy namin ang aming relasyon. Kahit na alam kong may asawa at anak pa siya. Kahit na alam kong kasal siya. Fast forward, nalaman ko rin na si Tita Jane at ang kanyang asawa ay nagtatrabaho sa iisang kumpanya ng barko, kung saan sabay silang umaakyat sa barko at sabay ring uuwi galing barko. Nang malaman ko yun, gumuho ang mundo ko. Alam ko sa sarili ko na attach na ako kay Tita Jane. Sa katunayan, pinatato ko pa ang pangalan niya sa katawan ko. Isang araw, merong nag-message sa akin. At ang nag-message sa akin ay ang asawa ni Tita Jane. Hindi ko alam kung paano niya nalaman ang Facebook ko. At hindi ko rin alam kung papaano niya nalaman ang namamagitan sa aming dalawa ni Tita Jane. Basta, alam na raw niya ang lahat tungkol sa relasyon namin. Kinumpronta niya ako. Inamin ko naman agad sa kanya na hindi ko naman sinasadyang pumatol sa asawa niya. Kasi, ang unang pakilala naman sa akin ni Tita Jane ay siya ay single. Kaya, hindi ko rin maiwasan na masisi si Tita Jane
sa nangyari sa aming dalawa. Pinakilala ba naman sa akin na single eh. Alam ko walang sabit eh. Pero kahit kinumpronta na ako ng kanyang asawa, hindi pa rin ako makapag-let go. Lagi nang may nangyayari sa amin ni Tita Jane. At hindi ko alam kung paano ko ititigil to. Masakit lang isipin na mahal ko na si Tita Jane. At alam kong hindi naman ako yung nag-iisa sa buhay niya. Siguro isang araw, magigising rin ako na hindi ko na dapat ituloy ito para wala na ring masaktan pang pamilya. Pero paano nga ba? Gayong pakiramdam ko, nasa may asawa ang true love. Tinamaan talaga ako kay Tita Jane. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Mark. At ito, ang aking secret vow.